Hello guys, welcome back to my channel. This video is about paano ba natin malalaman or maiiwasan yung spam comment kapag nagko-comment tayo sa nating YouTuber at nag-watch tayo ng video and then nag-comment tayo. Paano natin ba malalaman if magiging spam yon or possible na maging spam? Kasi bago pa lang akong mag-vlog is lagi akong naghihintay sa mga pinapanood ko ng mga video, nagko-comment ako. Ang dami ko nang napanood na videos, then comment. Sabi ko, bakit wala man lang bumabalik sa akin? Ang dami na nun. And then na-realize ko, siguro nag-i-spam lang yung mga message ko. Kasi may mga words ako na nasabi na bawal. Kaya ganun, hindi ako nabalikan nila. So, nung bago pa lang ako, kung sino talaga yung nag-comment sa akin na may pa-heart-heart pa something like that, talagang sinusubscribe ko sila. Kasi akala ko sinubscribe nila ako. Yun ang masakit, diba? So, ngayon, bibigyan ko kayo ng ewan ko kung totoo ba to or sadyang o baka naano lang ako na baka magiging spam, pero nakakapagtaka lang kasi siguro totoo or hindi. Papakita ko sa inyo kung ano yung tinutukoy ko. Okay, punta tayo dito. Okay guys, yan, manood muna tayo ng video na ating i-comment, then tinatapos ko yan Talagang sadyang tinatapos ko siya kasi syempre parang tulong na rin sa kapwa YouTuber na kailangan ng watch hour. Kahit ba hindi nila tinatapos yung video ko, nasa kanila na naman yun, diba? Kung ayaw nila. Pero ako talaga, tumutulong talaga ako. Kasi wala namang masama kung tumulong Pero pwera na lang kung yung nagsasabi na ganyan ka na, nasab ka na, or okay na lahat, pero hindi naman pala, para lang okay lang. Yan. Kasi lang natin to. Mag-comment tayo. Tingnan nyo Ayan, diba? Nag-comment na ako. And then, punta tayo sa scroll up. Then, hanapin natin yung yan. Diba? Dalawa na siya. Dito, 8 seconds. Pero dun sa first comment ko, kita nyo, ilang seconds lang to. 1 second. So, may posible na maging spam yung comment ko kung hindi ko siya natingnan, or hindi ko alam kung spam pa talaga or sadyang ganun talaga ang YT. Pero yun talaga yung kalamitan na nakikita ko kapag nagko-comment ako tapos hinayaan ko lang, tapos wala nang bumabalik sa akin. Sa dinami ba naman ng winatch kong video walang bumalik sa akin na kalahati man lang, diba? So, ang ginagawa ko dito guys, edit ko lang siya, dagdagan ko lang siya ng other words para nice meeting your friends. Yan. Edited na siya. Tapos, tingnan natin kung andun pa rin yung comment ko. Tingnan mo, bukod na yung niya. Hindi siya na-edit. Yan. Then, tingnan natin kung
ko-comment back siya at mag-watch siya ng video. Ibig sabihin nun, kapag nag-comment back siya, hindi spam yung message ko na inedit ko na nakita nyo, naging double siya. Let's see, update ko kayo. Tingnan natin, okay? Mag-wait lang tayo. A few moments later. Oh guys, andito na yung pinanood kong video kay Kapadjak, yung ganyan. At nag-comment siya at nag-watch din siya ng aking video. So, ibig sabihin, hindi na-spam yung comment ko. So guys, dapat nating malaman na bawat comment natin sa mga video, dapat nating tingnan kung doble ba yung ating message sa wina-watch nating video para malaman natin kung spam ba. Hindi ko lang sure kung yun ba yung nagiging dahilan ng pagiging spam ng ating comment. Pero di ba kailangan din nating mapagmatsyag kung gusto nating magkaroon ng another watch hour and another subscriber. Para mabalikan nila tayo. Yan. See? Thank you po kay Juan and Carl sa pag-watch back and pag-comment ng aking message sa iyong video. Yan. Dapat nating iwasan na mag-spam yung ating mga comments sa mga video na iwa-watch natin para hindi po masayang. And sana makapag-isip din kayo na sana haba-habaan nyo pa yung time nyo para manood ng video para makatulong kayo. Huwag lang yung puro sarili lang ninyo ang iniisip ninyo. Huwag kayong maging selfish kasi hindi kayo aasenso kapag ganyan, di ba? So guys, ang pinaka-importante, pag magko-comment kayo, dapat yung naaayon sa video, and syempre alam na yun nung pagko-comment yun, nasa kanya na yun kung i-heart niya ba or gagawin niya yung tamang pagbibigay sa atin. Kung may konsensya siya or gusto lang niya para sarili niya, bahala na siya. May nanonood naman eh. At saka, syempre may mga ganyang tao talaga sa mundo. And guys, salamat sa pag-watch ng aking video at sana nakatulong naman to kahit papaano. Di ko man masabi na totoo ba yung double yung comment ko at kapag naging double yon is magiging spam. Try nyo lang. Magmasid kayo, ha? At maraming salamat sa pag-watch ng mga videos ko. Kahit hindi naman to gaanong makakatulong. Thank you and see you in my next video. And good night or good morning. Bye. See you again.